ay buy term invest, the difference, term insurance and Pag-ibig MP2 instead of VUL. So marami kasi 'di ba mga nabebentahan ng mga variable universal life na mga policies, at alam niyo naman talagang ako ay ayaw na ayaw ko yung produktong 'yan. Kaya tuturuan ko on how to do buy term invest the difference, at ito ay sa pamamagitan ng term insurance and Pag-ibig MP2 yung gagamitin natin na investment na kapartner niya. Bakit Pag-ibig MP2? Of course, alam nyo na. Dahil yan, 100% guaranteed ng gobyerno. At ito naman ngayon ay ano, no? Na ano pa tayo, na guaranteed ng gobyerno at saka maayos ang dividend na binibigay. Okay. So, ang, kung meron kayong mga tanong tungkol sa MP2, okay, sige, pagbigyan na nga natin si Wendy kasi kanina ay naudlot ang aming usapan pero ang gusto niyang itanong ay tungkol sa MP2, VUL. O sige, ano yung tanong mo, Wendy? Hello po. Dinig na po. Ayan, kasi po nagkuha po ako ng life insurance nung 2018. 3 months pa lang po ako nag-start ng nag-work yun. Tapos ngayon, nahulog ko na, nasa amount na siya ng 145,000. Tapos, nung tinignan ko ngayon yung fund value, ano na lang siya, 45,000. So, parang sobrang nanghihinayang ako. Kasi ang laking amount noon nung loss. Kung isipin ko kung i-withdraw ko siya, tapos yung MP2 ko, parang hindi ko alam kung ano nang gagawin ko dun sa video. So ito ay ano no, insurance na may investment, okay? So ang ano no, ang gagawin natin diyan, tapos mo na ba tong bayaran o hindi pa? Nagbabayad ka pa o hindi na? Nagbabayad pa po ako, ano, for 10 years siya, tapos nag-start ako ng March 2018. So, mali, nakaka-2 years. Okay. So, usually kapag less than 5 years yung pagbabayad mo, ang nire-recommend ko ay itigil mo na yan, kunin mo na lang yung fund value at gawin mo yung i-discuss ko mamaya na buy term, invest the difference. Pero kung more than 5 years ka na nagbabayad, pwede mo nang i-stay doon kasi within 5 years lang yung commission usually ng mga agents eh, sa ano sa commissions. Tapos dahil malamang ang value na ang fund na kinuha mo ay equity based, kaya bumaba from 144 ay 140 something, ngayon ay 44,000 na lang. Okay, so makinig ka ha sa ano natin, sa discussion natin, Wendy. Tapos kasi specific yon, talagang ano yung pwede natin gawin. Ang tanong mo kasi maganda ba na ilagay siya sa MP2, ang sagot ko dyan ay yes. Okay? At kung kayo po ay katulad ni Wendy na gustong magtanong sa akin, ayan po, bit.ly/askSirVince200806. Okay. Wendy, meron ka pa bang tanong sa akin bago ka magpatuloy sa ating session ngayong gabi? Wala. Okay po, may kinig na lang. Okay, sige. Maraming salamat, Wendy. Sige. Ay, saan bansa ka nga ulit? Hindi, nasa Quezon City lang. Ay, nasa QC lang. Naku, daming mga COVID positive ngayon, di ba? Anyway, sige. Bye, Wendy. At stay with us. At sana ay i-share mo ang ating video. Ayan, okay. So, pag-usapan natin ang BTID, paano ba siya ginagawa? So ano ba yung BTID? Ang BTID, ang ibig pong niyang sabihin ay buy term invest the difference. Hindi ito produkto na binibenta ng insurance company. Kasi usually, tinatanong ako ng mga tao, sir, ano ba yung BTID? Saan ba nakakabili niyan? Okay. Ito po ay hindi produkto, kundi isang estratehiya para masulit ang pera ninyo sa pagbili ng insurance at pag-i-invest. So, yan po yung main purpose niya. Pagturo, ito siya ay isang pamamaraan, hindi siya produkto. Okay? So, ano yung term insurance at anong kaibahan nito sa ibang insurance, no? Ang term insurance, purely protection lang po yung nabibigay niya sa atin. So, walang investment yan. At dahil dyan, murang-mura ang premium nito at malaki ang benefit. Okay? At yearly renewable ito or limited pay. So, ito ay talagang habang kailangan mo pa ng life insurance, ay kukuha ka ng term insurance. Pero, hindi katulad ng mga sinasabi ng iba na kailangan mong kumuha ng life insurance all your life. Hindi yun totoo, no? And later, I will show you ano ba yung kailangan lang natin. Okay, so, Kapag life insurance yung pinag-uusapan natin, ito yung mga kailangan nating tignan dyan, no? Ito ay para sa may mga dependents lang, okay? So kung wala kang dependents, hindi mo kailangang bumili ng life insurance. Magdiretso ka na lang na mag-invest kasi wala namang nakadepende sa'yo na kapag ikaw ay nawala, mawawalan sila ng source of income. Kasi ito ay for income replacement. Yaan ang life insurance. So, pwede ka rin kumuha ng life insurance kapag ikaw ay may utang na maipapasa mo, no, sa heirs mo o maibabawas sa estate mo. Pero kung wala naman, wag na. Kunwari, credit card yung utang mo, eh clean loan naman yun. So okay lang na hindi ka na kumuha ng life insurance kung ang utang mo lang ay credit card. Okay? So ang dapat natin gawin, gaya ng sinabi ko, buy term, invest the difference. Okay? So ano naman yung VUL? Ang VUL, ito ay Variable Universal Life Insurance na may kasamang investment. May kasamang fund value kung saan nakalagay ang investment portion, no? So yung pag gumawa tayo ng VUL, meron siyang insurance portion at saka meron siyang investment portion. Tapos ito yung ginagawa nilang selling point actually na parang, oy, 2-in-1, ito na yung bilhin mo. Very, very wrong. Bakit? Dahil ito po ay napakamahal. Okay. Ano nagpapamahal sa kanya? Napakaraming mga charges. Premium charge, insurance charge, policy charge, annual management fee, at higit sa lahat, sa unang taon, alam niyo ba, kalahati ng ibinabayad niyong premium ay napupunta sa agent. Eh kung napunta na lang sana yan sa investment mo, di mas marami ka pang pera, di ba? So ito, I made a table, magkano yung quotation ng 1,000,000 piso para sa isang 35-year-old na person dito sa Pilipinas, no? So, sa year 1, makikita ninyo yung commission rate ay 50%. So, sa lahat naman ng produkto, pare-pareho yan, no? So, 50% sa year 1, year 2, 30, 20, sa year 3, tapos year 4, year 5, may 5% pa. Pagka year 6, usually wala nang nakukuha yung mga agents. At saka, kaya dyan, pag mapapansin ninyo, yung mga agents ay biglang naglalaho kapag dating ng 50 year dahil wala na silang makuhang commission sa iyo, no? So, yung premium sa term insurance, makikita ninyo, ang mura lang niya, oh, sa year 1, 3,550 versus 48,000 sa VUL. At kapag nakita natin dyan, yung 50% na commission ay 1,775 sa term insurance at 24,000 naman ang makukuhang commission ng agent sa VUL. Kaya, kung ikaw yung insurance agent, anong ibebenta mo? Di ba nga yung VUL? Kasi yun yung marami silang kikita. Pero tayo naman yung nasasakripisyo. Kaya hindi ko talaga siya gusto, no? So para kang, ano yan eh, wala namang illegal tungkol sa VUL. Pero para itong yosi, sigarilyo, na legal, pwedeng bilhin, at you feel good while smoking, pero it's not good for your health. Ganun din yung VUL. It's legal, you can have it, you feel good na, uy, meron kang investment, but it's not good for your pocket. Okay? So, yan yung comparison natin ng VUL at saka ng a term insurance, okay? So for VUL, almost nothing is placed in the fund value on the first year. Kasi yung kalahati ay makukuha na commission ng agent, tapos yung kalahati naman ay halos mapupunta sa mga charges ng insurance company. Kaya halos walang na titira para sa iyong fund value for the first year. Kaya hindi ko siya gusto. You are starting at a very low position. Eh, ang maganda pa nga sa investing, dapat sana ay makabawi ka, no, doon sa una dahil napaka-importante nun yung base effect na tinatawag. Okay? So, ito yung VUL premium. Ang selling point man nila ay, nako, dito sa VUL, 7 years ka lang magbabayad or 8 years ka lang magbabayad tapos hindi mo na kailangang magbayad. So, tinotal natin from 35 years old to 41 years old, total niyan ay 336,000 pesos. Pero ito yung hindi nila sinasabi. Market crashes may extend paying years for VUL. Anong ibig sabihin yan? Kapag nag-crash yung market, kasi nakabase sa performance ng market yung pagkukunan ng VUL na pambayad niya dun sa premium ng insurance mo. Ngayon, kung bumaba ang market, either babawasan pa niya ang iyong ang iyong fund value, at kung walang matitira sa fund value mo, sisingilin ka pa ulit ng premium para ikaw ay covered ng insurance. Okay? So ito yung mga bagay na hindi masyadong dinidiscuss kasi usually kapag nagbebenta ang mga agents, nako aminin nyo to ha, bato-bato sa langit, ang hina-highlight lang po talaga ay yung mga advantages kuno. Hindi nila pinasabi yung mga napakaraming disadvantages. Okay. Kung ikaw naman ay 35 years old tapos up to 64 kailangan mo ng term insurance, no, ng life insurance. Pero usually kasi hindi naman natin kailangan ang life insurance all our life, no. Ang total premium lang niya aabot ng 284,000 pesos, and you will see it here, no, in this calculation. Tapos tinignan na rin natin yung equivalent niyan. No, you only need life insurance if you have dependents. So kapag anong ibig sabihin yan? If we go back to this, not this table. Kunwari, ikaw ay 45 years old na. Tapos ang bunso mong anak ay 16 years old na. So yung bunso mong anak in 5 years magiging 21 na siya. So on the 6th year, hindi mo na siya dependent. So hindi mo na kailangan ng insurance by that time. So kung ikaw ay 45, tapos plus 5 dahil 5 years hindi na siya dependent, so 50, no? So pagdating mo ng 51, hindi mo na kailangang bumili ng life insurance dahil wala ka ng dependents. So yun lang mga years na mayroong kang dependents, doon ka lang bibili ng life insurance. Okay? So sana maliwanag yun sa inyo, ha? Okay. So tinignan din natin yung BTID at saka yung VUL, kinompare natin yung net present value nila. Ang BTID, 120,000 pesos lang yan for a span of 35 years yung kinover natin, o 40 years. Sa VUL naman ay 277,000. So, doble, no, yung ibinabayad sa VUL. Tapos, itong ginagawa ko ito, no, itong graph na ito, itong table na ito. Kumuha ka ng VUL, tapos inilag ang, usually kasi yung sa VUL, sinasabi nila na maganda ilagay yan sa equity fund, no? So, yan yung performance ng equity fund natin. So, yan, sinimulate ko kung magkano yung magiging fund value mo kung nagsimula ka ng 2009. Bakit 2009 yung pinili ko? Kasi dyan din nagsimula yung MP2 na mayroon tayong data na dividend. So, i-compare natin equity, the stock market versus the versus kapag ikaw ay nag-MP2, no? So, 48,000 yung ibinayad natin, pero tingnan nyo yung fund value, oh, for 2009, 2,551 lang yung nailagay doon sa fund value. Napakaliit, di ba? At yan po ay dahil nga sa sinabi ko kanina na napupunta siya sa commission ng agent at saka napupunta rin siya sa kita ng kumpanya, okay? Tapos makikita ninyo ay tumataas naman yung kanyang value. Pero pag tignan natin ng 2015, ng 2016, no, down yung market kasi ng 2015. So nag-negative yung growth niya. Kaya from 326,000 naging 320,000 na lang siya. Nabawasan pa, no? At yaan yung disadvantage kapag sa equities tayo pumupunta kasi may mga negative growths, okay? So 2018 negative ulit, 11.6. At ngayong 2020, yung nilagay ko nga na negative 15% dyan ay conservative pa, estimate ko lang yan. Pero I think baka deeper pa ang maging losses natin dahil sa pandemic na nangyayari ngayon, ano? So yung negative growth kasi in terms of in terms of the equities ay para siyang one step forward tapos 3 step backward yung negative growth. Unlike kapag nagpunta tayo sa mga financial products na steady lang talaga yung growth niya, slowly but surely, pero alam natin na hindi nababawasan. And that is a better feeling, no? A better way of investing kasi may security at tayo ay nakakatulog sa gabi ng maayos. Okay? So, paano ba natin gagawin yung BTID? Okay, so Wendy, sana nakikinig ka pa ha. So, paano siya ginagawa? Ito ang gagawin. So, yung 48,000 na budget kanina, yan yung budget na binibayad natin sa VUL, no? So, 48,000 pesos na budget. tanggalin natin ngayon yung ibabayad natin sa term insurance premium na 3,550. Okay? Yung matitira na 44,450, yaan ngayon yung i-invest natin sa MP2. Diba? Kaya ang tawag, by term, invest the difference. Kasi ba nga, di ba ang result ng pag nag-subtract tayo, ang result niya ng tawag ay difference. Kaya yung pangalan ng strategy ay by term, invest the difference. Okay? So, ang ginawa ko ngayon ay sinimulate ko siya using the MP2 dividend rate since 2010 nung nagsimula. Yun yung nakuha natin na pinakamaagang figure for dividend rate. No? So, pag makikita ninyo yung 2009, 48,000 pesos yung budget natin. Pag tinanggal natin yung 3,550, mayroon na agad tayong laman na 44,450 sa ating fund value. Ikumpara mo naman yan doon sa kanina na 2,000 pesos lang, di ba? Pagdating ng 2010, yung 44,450, kumita na yan ng 5.5% na dividend mula sa Pag-ibig. Tapos, madadagdagan pa noong difference ng 48,000 minus 3,680 and that will arrive at 93,215. Kaya kung titignan ninyo, mas malaki yung makukuha talaga natin na pera kapag by term invest the difference ang gagamitin natin instead of VUL. Okay? So, ang suggestion ko lang talaga is we have to stick to investments that preserve capital because most of our financial goals are very, very important to us and they are needs. No? Hindi sila leisure, hindi sila luxuries. Pero karamihan ng mga financial goals natin ay needs. Therefore, kailangan talagang i-preserve natin yung capital kasi pinagpaguran nating pera yon. Ano ba yung mga yon? Financial goals natin, pag-aaral ng anak, pagpapatayo ng bahay, retirement. Kaya nyo bang isugal yon sa isang investment na pwedeng bumaba ang value? I will answer that for you. Hindi. Okay? Kaya dapat pumili tayo ng investment na sure na mapipreserve ang capital. At ang MP2 ay pasok na pasok dyan dahil 100% government guaranteed ito. Ano? Okay. And you also have to look for consistent and predictable investments. So what makes Pag-ibig MP2 consistent? It is consistent because 100% guaranteed yung inilagay mong pera ng gobyerno eh. So unless bumagsak ang gobyerno ng Pilipinas na I don't think mangyayari naman, no? Kahit ang gulo-gulo ng gobyerno natin ngayon, ay nandyan pa rin yan, no? Mapapanindigan yan, okay? At yung ating dividend na makukuha, more or less alam natin yung kaniyang makikitain, no? I think na nagre-range siya from 3% hanggang high of 8% na makukuha nating dividend. Ako, ang target rate ko nga lang na return per annum ay 7%. Masaya na ako dun kasi the greater the returns, mas mataas yung risk. At saka, ako din ay natatakot, no? Ano kayang business yan? Bakit naman ang laki-laki masyado ng patubo? Eh, syempre, may dami pang mga gastusin yan, di ba? So pag tinignan nyo dito sa 2020, no, kung nung 2009 tayo nagsimula, yung BTID natin ay 644,000 na gamit ang MP2. Actual yan, no? Yung VUL naman, pag nilagay natin sa equities at ginamit natin ng PSEI index, no, as a measure, ay nasa 311,000 pesos lang. Yung sa BTID ay 3.33 million pesos na, pero yung sa VUL ay 749,000 lang. So napakalaki ng difference. So after 10 years, MP2 is 2 times better than equity fund, no? Pag nilagay natin siya. Tapos, kapag naman after 35 years, MP2 may be 4 to 5 times better than equity fund. Bakit maybe? Because we don't know really the performance of MP2. It will be, I think, a positive dividend rate, but we don't know the rate exactly. Ako, nilagay ko lang siya na 5% na dividend rate all throughout and that gave us the 3.33 million pesos. Pero kapag sa equity fund kasi natin nilagay, may mga ups and downs yan. And by the looks of it, I don't think it will really surpass the performance of the MP2 as a financial product. Ano? So ano yung mga pwede nating gawin? O, nabigay ko na kayo ng examples, no, sa BTID combination natin. So pwedeng term insurance plus Pag-ibig. Pwedeng term insurance plus SSS Flexi Fund or Peso Fund. Pwede rin naman na term insurance plus yung ating mga SEDPI, social investment, o yung ating mga SEDPI joint ventures. At ano yung mga SEDPI joint ventures natin? Napakadami nating mga choices. May Costales Farms, may USPB, may NSCC, no? And just to give you an example, ito po yung cooperatives and social enterprises na meron tayong working capital joint venture. At ang return po natin ay nasa 7 to 10% per annum. Pero yan po ha, marami tayong rules dyan. Hindi po ito guaranteed at ito po ay may risk, no? Compared sa MP2. Okay? Yung mga available funds na lang dyan, no? Ang pinakasikat dyan actually ay yung OOI. And a week ago, ang available pa sa OOI ay 3.4 million pesos. Pero ngayon po, ang available na lang ay 500,000. Nagkakaubusan na. Okay? So, yan po yung ano, no? If you're interested to join us in SEDPI Social Investments, contact us via Vince Rapisura Facebook Messenger and then send join SEDPI. Yes? Sir Vince, ask ko lang sana kasi kumuha ko actually ng VUL, which is hindi pa kita nakilala during that time. Sayang. That was 4 years ago. And then, 1 year na lang po yung remaining na kailangan kong bayaran. And chinek ko is very less talaga yung value ng money ko as of today. So, 1 year na lang yung remaining ko, is it advisable na i-pull out ko yung money ko and then i-transfer sa other investment? Or ipagpatuloy na lang? Kung ako yan ha, kasi ako mataas talaga yung aking prinsipyo. Ayaw kong suportahan ng mga investments na hindi makatarungan. Kasi ang VUL para sa akin hindi makatarungan. Kaya i-stop ko siya. Pero, on a practical side, ano na yan eh, water under the bridge. Kung 1 year na lang yung natitira, ay kumita na sila sa'yo. So wala ka na rin talagang magagawa. Nandiyan ka na, tapusin mo na, tapos huwag ka nang umulit. Okay? Yes po. Kaya nag-start na ako sa mga ano niyo, mga cooperatives na investment. And then... Nasaan ka? Nasa Dubai. Actually, nasa work ako, Sir Vince. Kaya lang yun. Gusto kong pinapanood yung live niyo. Kumuslit lang. Okay. Last na lang, sir. Sorry. Sige. Kasi since nung nakilala kita and then yung trinay ko yung BTID and then kumuha ko dito ng term insurance kasi located ako dito sa Dubai. And then sabi mo nga kanina, hindi advisable na kumuha ng life insurance kasi single pa naman ako and wala akong dependents. Tawag dito, paano yun, Sir Vince? Kasi yung kinuha kong term insurance, yung pinaka-purpose ko kasi yun is may critical illness na coverage. Okay. So if ever na... Kumuha ka na lang ng health insurance kasi yung critical illness ay very limited yung scope niya. Katulad yan, kunwari, nasa critical illness mo ba ngayon ng COVID-19? Kung wala, baka hindi i-cover, di ba? Kaya hindi ko gusto yung critical illness unless... predisposed ka doon. Like for me, no, yung si mama at papa ay may heart disease, may diabetes, hypertension, silang dalawa. So, pasok na pasok sa akin yung critical illness kasi yun usually yung mga nakalista na nandun, stroke, diba, ganyan. So, it will benefit me because it's already there. Pero, ang una kong binili ay health insurance na comprehensive, na kahit anong sakit, ay kapag na-emergency room ako, gagamutin ako. So yun yung hanapin. Maraming yan sa Dubai. Meron kami dito actually, Sir Vince, sa company kasi mandatory naman dito na mayroon dapat health insurance. Pero ang iniisip ko, what if mag-resign? Pag nag-resign ka na, saka ka bumili. Kasi na-over-insure ka ngayon. Yun yung ano dyan. So, if I were you, ano na lang, no, kumuha ka na lang ng health insurance. Kapag ikaw ay nag-resign na at wala na talaga, doon ka lang kukuha. Kasi covered ka naman ngayon. Okay po, Sir Vince. Okay. Pwede ba bang isa pa, sir? Or po ka na? Sige, go. Pwede po regarding sa pamana, yung sa... Hindi ko kayang sagutin yan kasi si attorney yung may alam yan eh. Oo. Pero sige, ano yung... Kasi po, kumuha kami ng condo ng sister ko. Co-owner po ako. Ngayon, ang first question ko, what if isa sa amin yung mag-beds? Kailangan pa bang magbayad ng estate tax, yung may iwan? And then second po is, married kasi siya, pero hindi niya in-update yung mga documents niya. So lahat is single pa rin. So may habol pa po ba yung asawa niya? Which is separated na po sila, pero hindi legal. So, well, maganda yung tanong mo kasi actual na may nangyari ako ng kaibigan na ganyan. Magkapatid, kumuha ng kondo, namatay yung isa, talagang namatay. Ang pag co-owners kasi kayo ay pareho kayong may-ari. So, kapag namatay yung isa, magiging full owner na yung matitira. Ganun lang yon. So, kung siya naman ngayon ay kung ikaw yung namatay, no? Knock on wood tayo. Kung ikaw yung namatay, yung sister mo sa kanya, may habol ba yung asawa niya? Kung sila ay legally married pa rin at sa Pilipinas sila ay kinasal, of course meron siyang habol, no? Pero hindi ko alam kung yan ba ay before or after the marriage. So, magiging iba pa yung rule nun. Okay? Okay po. Thank you very much, Sir Vince. Thank you. You're welcome. Okay, so next naman si Tope. Ayan. Hello, Tope. Ayan. Saan ka, Tope? Titi. Nandito sa Singapore. Singapore, okay. Anong tanong mo sa atin, Tope? Yes, actually, similar to dun ka kanina na nagtanong. Actually, meron ako rito sa Singapore na VUL. Hindi naman pwede magsabi ng mga, bali, ang binabayaran ko kasi sa ngayon, kasi kumbaga 2 years ago lang ako kumuha. Monthly ko is $526. Napakalaki. Oh, so, inaano ko nga, yun nga, nabanggit mo BTID. Ano ba ang magandang BTID para sa akin? Kasi single ako and actually ang naisip ko kasi, ang kaya ako kumuha dahil nga sa meron silang early critical illness and yung illness, critical illness talaga. So, doon ako kumuha and wala naman akong beneficial unless yung, considered ba yun yung mother ko? Kasi yung mother ko lang yung pinaka-inaano ko. Kung yung mother mo ay totally dependent sa'yo, ibig sabihin hindi siya kumikita, no? At talagang umaasa lang siya sa binibigay mo, then kailangan mo ng life insurance. But you have to get term insurance. 2 years ka pa lang. So, for me, ang advice ko is itigil mo siya and tanggapin mo na expensive lesson, expensive tuition fee for a very important lesson that you have to learn na dapat hindi mo na siya ulitin. Okay? Yun yung reality dyan. Kasi kung ipagpapatuloy mo pa yan in the next 5 years, may part pa dyan na malaki ang kikitain ng insurance agent. So better talaga na mag-separate ka na lang. You know what? In Singapore, I was actually also offered term insurance with critical illness. Mura lang siya. Mayroon yan sa Singapore. So kung gusto mo talagang kumuha ng may critical illness. Pero gaya ng sinabi ko kanina, no, sino nga yung tumawag kanina? Basta yun, sabi ko ay kung meron namang insurance coverage, health insurance benefit mula sa company mo, hindi mo na kailangan ng critical illness kasi covered naman. Kapag bumalik ka na ng Pilipinas at nawala na yung insurance, so mga 6 months before that or 1 year before na alam mo na naalis ka, then kumuha ka na dito sa Pilipinas para pagbalik mo ay all in place na. Okay, sir. Okay, thank you. Sige. Okay, so last, bago tayo magpatuloy, okay, meron tayong isa dito. Walang camera pero i-try natin ha kasi usually nagpapakita yung camera eh. Okay. Hello, sino to? Honest? Naririnig mo ba kami? Okay, kung hindi, tatanggalin na ha. Okay. Sunod naman ay ito, si Senti ba to? Sam. Hi Sam, naririnig mo ba kami? Opo. Ayan, anong tanong mo Sam? Tanong ko po, may iba pa po bang BTID investment options kung dito po sa Pilipinas? Actually marami, di ba? Yung sa term insurance, nakalimutan ko, no? May mag-partner kami sa Climbs Insurance at na-feature ko na siya before dito, ano? Ano po insurance, Sir Vince? Climbs. L-I-M-B-S. Oo. So pumunta ka sa Vince Rapisura Facebook Messenger, tapos i-type mo Climbs. As in akyat. C-L-I-M-B-S. MBS. Papadalhan ka namin ng information once maging available na siya. Okay? So, yun. Kung naglalaro ka, anong nilalaro mo? Hindi po, yung Viber ko tumutunog. Okay. Nasaan ka ngayon, Sam? Nasa Caloocan po. Nasa Caloocan. Okay, sige. May tanong ka pa? Before service, nag-attempt ako. Actually, nakita ko yung sa investment options mo para sa SEDPI. Kaya lang, parang wala na umalik sa akin na ano na regarding. Nag-attempt ako sa Messenger. Oh, Messenger usually, po. Pati yung sa ano. Which usually na napupunta sa spam yung emails namin. So paki-check naman yung yung spam folder ninyo. Tapos ina-address na namin siya ngayon kasi yan yung frequent na lumalaman. Magsisend ako ng emails hopefully before August 15 para yung mga hindi nag-active ay ma-inform. Opo. Okay. Meron pa pong isang concern ako, Sir Vince. Yung kasing naibigay mo sa akin din through Messenger, yung list ng mga cooperatives. Aha. Sa ngayon po bang panahon ng pandemic, still available pa po bang makapag-invest sa kanila? Ay, oo naman. Available pa rin. Hindi naman nagsara yung mga co-ops eh. I think maganda nga na, ano, no? Sa akin, ganito yung prinsipyo ko. It doesn't matter whether it's pandemic or not as long as you are ready to invest. And yung i-invest mo ay ma-address niya yung financial goals mo. So like for me, for example, even before the pandemic, ay plano ko nang magpatayo ng, so, alam mo yung Marzan 1, di ba? Pinapatayo ko yung Marzan 2. At kahit may pandemic, dire-diretso ko siya na pinapatayo kasi nasa plano ko siya at ready naman ako to do it. So why should I delay? Diba? So, yun parati yung babalikan ninyo. Ano ba yung objective ninyo at yung financial goals para i-align ninyo yung investment para doon? Okay? Okay. Yeah. Okay, thank you very much. Thank you. Thank you. Thanks for watching. Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.